What is up guys? Welcome back to another vlog. By the way, ako nga po pala ang inyong boy Oragon na si Ian Rosalios na nag-iiwan ng isang katagan. Once sa Bicolano, always Oragon. For this video, actually guys, bukas pa talaga. Actually mag-hiking ako. Pero may kasama akong buddy. Travel buddy. Update ko lang kayo kasi ngayon nagpapak ako ng mga idadaling ko for tomorrow. Kasi nga guys, akit kami ng bundok. Kailangan prepare. Ito yung hinanda ko guys. Hinanda ko na yung dadaling ko for tomorrow. Nandito yung ulam namin. Tapos ito yung mga dadaling ko bukas. Ito. Nakalagay na dyan sa bag. Ito kami guys mag-hiking sa DRT. Wow! Kung di nyo alam guys yung DRT, dito yun sa may Bulacan. Na-excite kasi ako kasi mga kwento sa akin ng mga katrabaho ko dati. Handa daw doon sa DRT. Actually guys, excite na talaga ako. Ngayon pa lang guys, na-excite talaga ako guys. Hindi ko alam kung ano gagawin. Na-excite ako for tomorrow, kung ano mangyayari. Nakaka-excite lang kasi first time kong mag-hiking na yung kung ano ba yung meron doon sa DRT. And so, kung gusto nyong makita yan guys, stay tuned ka lang dyan, manood ka lang, sit back and relax and enjoy of what you are seeing. Napa-English na naman ako. Ayun na guys, update ko na lang kayo for tomorrow. Sige guys, stay tuned lang kayo dyan guys, at sit back and relax. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Naka-isang oras na ba tayo? Oo, malamang oras. Guys, ito yung kasama ko guys. Siya yung driver ko. Bakit? Sasama kita sa vlog, di pwedeng nakita mo si Ella? Kasama ka dapat sa vlog, boy.
Iyan guys yung ano ko, driver ko ngayon. Siya magtutur sa akin dito guys. Mag-hi ka naman sa vlog. Huwag ka na mahiya, magiging artista ka na. Yung guys, ang ganda dito guys. So, grabe. Di ako nakapag ano kanina guys, di ako nakapag-film kasi ano, sobrang bilis niya magpatakbo, baka mamaya malaglag yung pang-vlog ko, wala na akong pang-vlog ko. Pero napakaganda dito guys. Bali guys, sandong banda yung ano guys, yung pinaka-entrance. DRT pala, ano yun? Doña Remedios? Ayun guys, yung DRT pala guys, Doña Remedios Trinidad. Actually guys, hindi kami dumaan doon. Saan ba yun? May iba pang daan, no? Sa may Norsagaray kasi hindi kami doon guys dumaan. Dito kami dumaan sa may ano, Plaridel na. Bustos. Sa may Bustos, ayun. Actually guys, siya talaga nakakaalam kung papunta dito. Siya yung sinasabi kong kasama ko mag-tour ngayon. Ayan, tour talaga na. Actually guys, hindi ko alam, baka mamaya pupuntahan pa kami simbahan doon guys sa may tuktok doon ng bundok. Doon banda yun guys. Doon banda, hindi ko makita. Ayun guys, doon banda guys sa may tuktok doon. Pupunta kami doon kasi nandun daw guys yung ano, simbahan. 30 minutes pa papunta doon na boy. Saglit lang. Saglit lang pala, saglit lang. Mamaya kasi guys, dito kasi sa may entrance guys, sa papapasok dito, ano, may signal, pero pagdating doon sa bandang taas na wala nang signal doon kasi bundok na. So, nagsita ako kung ano pong makikita natin dito sa DRT. Mamaya na lang ulit guys. Every night a prayer, abandon me, you will always be. Tinawag galing yung Little Baguio. Ha? Tinawag din sa mga Little Baguio. Little Baguio? Dito ba yan? Sabi ko lalo, always marathon. Dadaan tayo sa Caribbean Resort. Sa? Caribbean Resort. Caribbean Resort? Ano, puntahan muna natin yung ano na yun, yung ilog na yun. Sige, simbahan muna.
Anong daan to? Puntang Pulingkit. Pulingkit. Sa Bayabas. Sa Bayabas. Barangay Bayabas. Bayabas Island. Kulingkit. Ano yung lingkit? Kuling. Kulingkit. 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 Kuy ba? Mga kuy ba nga tayo kuling? Kuling nga kuling. Papunta Pulingkit. Dito tayo sa ayun Pulingkit dyan pababa. Ito mapunta. Punta na simbahan. Ayan, train. Yung apat ng gulong na para din siyang motor. Pero alam mo magkano isang oras doon? 1 to. Grabe naman. Kailangan namin yun, bawat isa. Gagamitin mo na yung motor na yun. Isang oras lang.
guys, napakaganda dito guys yan.